Huwag mo kong pigilan. Huwag mo puntahan si... Puntahan ko si Erika Imbang kasi nahali na yung yung sabon kong Wonder White. Hindi pa rin siya nagbayad sa akin. Puntahan, baka skandalo yan, bawal. Bahala na. Nagalit talaga ako kasi ina-unfriend niya ako. Hindi ko na siya masingin. Okay, wawar. Yan sa Facebook. Putahan, baka Talaga. mabarangay ka. Wala ko pakialam. Huwag mo putahan, baka mabarangay ka. Saan ka lang? Ito, bahay. Bahay ni Erika. Ina-unfriend niya ako sa Facebook. Ayun, bring sa Facebook. Oo! So paano ko siya sisingilin sa utang niya? Malaki utang niya sa akin sa Wonder White. Ano po yan? Tayong nanay mo! Sabihin mo! Maniningil ako sa utang niya! Hindi siya makabay sa utang! Walang utang sa akin! Ano yan? Ha? Dito ka pala? Bakit nandito ka? Sa utang? Bayad ka sa utang mo! Away, huwag kayong away, ma'am. Malaki utang. Bakit mo ako in-unfriend? Ha? Oh, in-unfriend mo sa Facebook, in-unfriend mo daw. Hindi mo na ako. Hindi kita in-unfriend. Oh, ano? In-unfriend kita kasi Kasi ano? parang may personal ka na interest sa mister ko. Ay! Hindi ko interesado yun sa mister mo! Usapan natin itong Ikaw naniningil ka ng utang ka. Ha? Utang! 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 Maningil ka kayong dalawa. Bakit? Sinasabi ko sa'yo. Mahal, Hawak ka. magpapaliwanag ako. Oh, ano? Magpapaliwanag ako. Oh, In-unfriend mo ba siya? In-unfriend ko In-unfriend niya nga ako. Naniningil. Ikaw yung nagre-reply. Oh. Bakit? Ikaw ba gusto niya kausapin? Ano ba utang? Sana ko ikaw. Kung sana ko ikaw yung gusto niya kausapin, ikaw na yung minisis niya. Bakit? Magbayad ka ng utang mo! Magbayad ng utang mo! Ano ba utang nyo? Bayaran mo ako! Yung manok ko. Sabong na to. A few minutes later. Magbayad kayo! Usapan natin to. Kami, huwag mo kami. Ano hindi to? Magbabayad kami, madam. Magbabayad kami, sir. Ano ba yung utang na yan? Utang na kami, mga pare. Magbabayad kami. Oh, Usapan natin to. Usapan natin Oh, to. sige. Sa lalaki. Wala kami. Dali mo yung asawa mo dito para mangingit-kit sa akin! Huwag kayo magiging kitanay. Wala tayo. Huwag kayo magiging kitanay. Pasok kayo sa loob. Pasok Sige, kayo sa loob. pag-usapan natin! Kitanay. Wala kang kitanay. Pagyunta ka. Ay, Patyon, punta ka ron! Sanay tayo ron. Sayo na kayo ha? Mga mari, mga pare. Mga mari, mga pare. Tama na. Bayaran mo sa akin! Mga pare. Matagal na kasi yung utang mo! Usapan natin to. Bayaran mo ako! Magbayad niya kami, Maricel. Magbabayad kami, ma'am. Magbabayad kami. Magbabayad. Usapan natin to. Pare, mga pare. Ano ba yung inutang mo? Usapan Kasi natin. yung malaki yung utang niya sa akin, yung Wonder White, isang karton! Nahalin na lahat! Kakain pala yung Wonder White, inutang. Ba't di ko alam yan na may utang ka pala? Binigla na lahat! Ba't di ko Isang alam? box! Ba't di ko alam yun? Paano yan mababayaran natin? Hindi ko yan alam, Mari, pare. Bakit hindi ko yan alam? Oh, so, Itanong ko, sabi mo yung asawa mo! Sabi mo yung netoro. Hindi ko yan alam. bakit ko sasabihin May sa'yo? utang kayo sa karton pa? Isang box yun! Nabinta na! Kami Ilan dalawa, niya ako! mag-uusap kami ni Maricel yan. Na yung Wonder White, i-dispose ko. Oh, kasi so, siya. yung mga kaibigan ko, Oo. nagka-ECQ, hindi nakabayad. So, Oh. kaya binablock ko siya sa Facebook kasi ikaw yung nagre-reply sa kanya. So, siyempre, bilang asawa mo, magsisibak ako sa'yo. Kasi, at ikaw naman, Wala akong interview sa asawa mo! Ang akin ang niya! sagot ko dito, Mare, magbabayad ako. Pero ikaw yung kinakausap ko, siya yung nagre-reply. Bakit ikaw ba gusto niya kausapin? Hindi ko interview yung asawa mo! Dahil may asawa din ako na mo! Tingnan mo! Hindi ko hinahabol yung asawa mo! Yung bayad sa Wonder White, akin na! Bayad ka na! Magbayad ka! Hintay ka, chichikihan kita. Chike! Kailan? Ipasa mo sa akin yung BDO account mo. Yung BDO, bayad ka kung 10. Magbayad ka! Anak. Ano ba pala Usapan po? natin to, sir. Pag-usapan natin, Mari. Ito yun. Magbabayad kami. Magbabayad kami. Anak, panahon na ito para makaaahon tayo sa kahirapan. Alam mo, ipadala na natin yung anak natin. Kasi ang laki ng kain ito. Talaga tayong magagawa. Panahon na ito para mapariban yung buhok mo. Sumama ka na kay Maring Selvia. Ikaw na yung munang pabayan namin. Magtrabaho na. Mare! Wala! Padala namin. Wala tiyak din yan! Ano yan? Tao mo yan? Baka maupusin yung sa kuya isa Alam araw. mo, Mare, sa totoo lang, huwag mong ganyanin yung anak ni pare mo. Huwag mo kami Anak ganyanin, niya to. Anak namin to. Tingnan mo, magkamukha sila. Anak no? namin to. Ito ba yung anak natin? Ito yung anak natin nandun. Hindi mo sinabi, bakit tingnan mo pa sinabi mo yung utang? Wala ito! Anak niya to, tingnan mo, magkamukha. Kaya pala magkabukla kami dalawa. Tama kaya! Tama kaya! Anak niya yan! Hindi ko kaya! Anak niya
sa Jude Court? Malapit sa Imperial Court? Nang may nangyari sa atin sa home court? At dumiritso tayo sa tennis court? Kaya pala! May nangyari pala sa inyo! May nangyari pala sa inyo! Sa court pala yun, ha? A few minutes later. Mari, tanggapin na natin ang katotohanan. May nangyari sa amin ni pare mo. Matagal na pala ako niloko! Matagal ko na talagang wala lang akong lakas ng loob na sabihin sa iyo kung hindi mo ako sinugod dito, hindi pa magkakaalamat at hindi natin malalaman ang anak namin to ni Beck. Kaya ka pala kamukha sila! Tingnan mo yung itsura niya, oh. Tingnan mo. Talaga itong anak natin. Yung itsura nila si Diwan at si Vito, tingnan mo mga kamay, mga binti. Magkamukha sila, tsaka alam mo ba kung saan namin nabuo tong batang ito? Saan? Nung uminom kami ng labanog ni... Yung uminom Labanog? Yung may- labanog, may- yung malasing, ang ganda-ganda ng tingin ko sa'yo. Di ba, ang una natin pinasukan, Jid Court, tapos pumasok tayo sa tennis court, pumunta tayo sa whole court hanggang sa... Sa court pala yun. Oo, dumiritso tayo doon sa... Ano, yung Justice Court Court? of Appeal. Tumalas ka na anak ko! Huwag mo naman kumuha ka. Anak Alam mo, mo. ipinaglahi ko sa anak mo sa totoo ng siupaw. Siupaw, ba't kaya pala malaki ito? Tapos, Ito, ketchup! alam mo yung anak mo, Bek, sa totoo lang, maganda naman to. Kaso lang, kailangan lang i-renovate ang itsura niya, Bek. Kailangan lang talaga. Malaki pa ng damis dito. Tingnan mo yung itsura ng anak mo. Mukhang Barbie ang mukha. Huwag mong kukunin! Kakalat ito ng pagkain sa bahay! Huwag mong kukunin, ha? Pinaglihin mo nito, Barney. Ano naman pinaglihin mo nito? Tingnan mo, Barbie ang mukha. Compartment ang baba. Mapakinabangan mo yan. Kaya iwala ko. Jurassic World! Sa inyo na yan, Mare. So, yung utang mababayaran. Niloko ko! Huwag mo lakatin. Tama kayo! What's up, mga pare? Nanitigan! Ako si Rekaimbang, ang rayna ng dila. And Christian Dave Alit! Ed Morales, Philippines. Alright! So, maraming salamat sa, ano, sa mga followers namin na OFW, sa mga Tagalog, sa mga Bisaya. Nagtatagalog kami kayo ngayon kasi Para lahat na kasama kayo namin si Kaimbang. Kaya nga nahihirapan ako magtatagalog, nagpipikla ako. Thank you for watching! Don't forget to like and follow Erika Imbang. Yes! And Toro Philippines. Ed Morales! Ed Morales, Philippines. Christian Dave Alit! Alright, the biggest